Imong paboritong Bible translation sa masayran IB, King James, NLT o guban pa na ay history sa likod ana. Gusto ba nimo masayran? Kini nga video ang tubag o kini mao ang tubag mahitungod sa mga pangutana. Asa nagsugod ang Bible translation? Unsa ang history nga na? Kini ang detalyadong explanation mahitungod sa Bible translation history. Gusto nimo balaan? Let's watch this. Pero bago ka mo tan-awan bago ta mo padayon, subscribe this channel para updated ka sa sunod pa nga mga video. So ang Bible translation na siya timeline. So timeline o Bible translation history so mao ni siya. Una, nakay dapat timan-an. 1400 BC sa panahon ni Moses mo ang kauna-unahan gihatag sa kay Moses ang 10 Commandments. So dito ginagsugod sa 10 Commandments, no? Ang sunod, kung imutan-awon ni siya, naitulo ka sa Old Testament, naitulo din pinaka-importante kayo ang 1400 BC. Actually, importante siya tanan, pero mas dali mo guning matimanan 1400 BC, 500 ug 200. Unsa man na siya? Unsa man ang 1400, 500 ug 200 so kani. Ang 500 BC, mao na siya completion of all original Hebrew manuscript which make up 22 books of Old Testament. So, buot pasabot, sa 500 BC, na kompleto ang original Hebrew script manuscript which make us 22 books of Old Testament. 22 books! So, dili pag siya kompleto tanan, pero na-completion na niya ang Hebrew manuscript ano niya. So, Hebrew man yun ang una sa kanang kuan. Hebrew man yun ang pinakauna sa Bible nga language, no? Ang sunod ang 200 BC. Sa 200 BC, so completion of Septuagint Greek manuscript. Nganong na may Greek? Tungod kay at the time of Alexander the Great, kato nag-flourish si Alexander the Great, so way back 300 BC. So ato nga time na uso ang sinultihan nga Greek. So nag-flourish ang Greek nga language. Tungod niya to, daghan ang mga Hebrew, mga Israel nga dili na pod makabalo mag Hebrew. So ang Septuagint o 72 wise man ilang gi-translate ang from Hebrew to Greek para masabtan nila. So na kompleto ang Septuagint, ang tawag ato niya translation gikan sa Hebrew ngadto sa Greek. So ang tawag ato niya sa una nga sa Septuagint nga translate, ang tawag ato niya is na kompleto sa Septuagint, no? Ang 39 Old Testament books. So gidungagan pa og 14 apocryphal books. Sa man apocryphal books, nana siya sa most commonly na niya kanang na mga Bible bitaw nga na-appeal sa libro sa Catholic Bible. Catholic Bible nana siya, no? Usually na yung mga apocryphal book. So ang next niya 1st century AD. So time na ni Christ. So they have the completion of all original Greek manuscript with mix up 27 books of the New Testament. Dinha na kompleto ang tibuok New Testament. Ang 27 books. Kano sa nila sa Revelation, ang last sa Revelation di ba is 90 to 98 pinakalas. So na kompleto gyud siya dinha gyud. Na kompleto siya sa Greek manuscript niya. Ang New Testament is 1st century AD. So, muna siya timan na to, no? Ang next is 315 AD. Unsa na siya 315 AD? So, si Athanasius, Bishop of Alexandria, identifies 27 books of New Testament which makes up recognized as the canon of Scripture. So, sa 315 AD, na-identified yun niya katong 27 sa New Testament. Daghan pa magnadugang ato, pero ang nakanon lang yun sa 315 ni Athanasius, Bishop sa Alexandria, ang 27 books ng una ni karon. So, na-recognize siya. Din 382 AD, si Jerome o Latin Vulgate manuscript produced with mix up all 80 books, no? Si Jerome naghimo siya og kuan Latin pod, no? Gi-translate niya from Greek to Latin, no? So giapila ang katong sa 39 books ato niya plus 14 apocryphal books plus 27. So puro siya mga Latin tanan. So dati Hebrew, din i-translate sa Septuagint o Greek. Diri na pod sa
diri na po sa 350 na kumpleto 27 books. Sa 382 si Bulgit na pod idungagan niya, nag-translate siya og Latin gikan sa Greek, gi-translate niya og Latin ang all 39 books sa Old Testament plus 14 plus 27. So tanan-tanan nato nga book is 80 books. Puro na siya mga Latin, si Jerome Latin Vulgate, no? Siyang nag-translate ana niya. Then 580, no? Scripture had been translated into over 500 languages. So sa panahon sa 500 AD, ang translation sa Bible 500 languages na, daghan na kayo sa katanan. So niabot na 500 languages ang translated sa Bible sa una. Daghan na kayo. Then 600 AD, Latin was the only language allowed for scripture. Tungod kay daghan na kayo ang kanang mga translated nga language. So isa na lang gyud ka language ang ipabilin. Gipangsunog tanan, gipangwala to tanan. Isa na lang gyud. Unsa nga language is Latin na lang. Katong gi-translate bitaw ni Jerome Vulgate. Katong gi-translate niya katong 80 books. Kato na lang ang nagpabilin. Kato na lang nagpabilin. Then 995 AD, si Anglo-Saxon, early rooted as England language, translated the New Testament produced. So si Anglo-Saxon, so nag-translate siya sa New Testament og English. Si Anglo-Saxon. Gikan sa Latin ato niya, pero si Anglo-Saxon, iyang gi-translate na po og English. Nawala naman to. Nawala naman ang lahi nga mga language sa Muras 500. Latin naman lang. So nag-translate na po, digawas na po ni si Anglo-Saxon. Yan na pong gi-translate ang New Testament og English. Then another nga nag-evolve. 1384 AD, si Wycliffe, the first person to produce handwritten manuscript copy to complete the Bible of all 80 books. So si Wycliffe, nagsulat siya sa Bible, handwritten lang. Wala pang typewriter sa handwritten lang manuscript of all 80 books. So yung gisulat siya. No? Gisulat niya, the first written. One-on-one niya ba, gisulat niya. Si Wycliffe. Then 1455 AD, si Gutenberg invents the printing press. So tungod kay mano-mano lang to, sama kay Wycliffe nga gisulat niya ang manuscript sa Bible is handwritten lang. Kini siya nga time si Gutenberg naka-imbento og printing press. So kanina machine na. So dili na mano-mano, no? So mo na ni siya nga the first book ever printed in Gutenberg Latin Bible. So nag-produce na siya og daghan na. So mo na yung Gutenberg Bible pero Latin pa Latin. Then 1516 AD, si Erasmus produce Latin Greek. So nag-produce siya og kana Greek tapos na Latin parallel New Testament. This milestone was the first non-Latin Vulgate text to the scripture to be produced in a millennium and the first ever to come of the printing press. So kini si Erasmus, mura bag ka na parallel siya, na siya ing nay Latin, napoy Greek, nay Latin. Eh bawal man gud sa una kung puro yun, no? Kuan man gud siya nga kuan. Karon gihimo niyo mo parallel, di ba? Mura diglot nila. Ni siya nay Greek, pero napoy Latin. Oh. So gi-produce ni Erasmus. So gi-promote niya. Siya naghimo na first niya nga produce non-Latin, no? Kay na may Greek ato niya gihaluan lang niya katong nay Greek pero na po'y Latin. Then 1522 AD, si Martin Luther, very familiar siguro sa inyo si Martin Luther, German New Testament. Nag-translate po siya og German New Testament. The whole New Testament is German. Si Martin Luther na siya. 1522 AD. Then 1526 AD, si William Tyndale. New Testament. The first New Testament printed in English language. So kinatibuk-an na yun. Ang pinakauna nga nigawas si Martin Luther, German pa to. Diri na yun si William Tyndale sa New Testament. First New Testament printed in English language. English na yun siya. So English na yun ang nigawas. Dili, wala na Latin, wala pa na. Puro na yun siya English. Si Martin Luther, German pa to. Pero kini si William Tyndale, English na yun siya. Then 1540
535 AD, si Miles Coverdale Bible, the first complete Bible printed in English, complete 80 books plus Old Testament and New Testament plus Apocrypha. Si Miles Coverdale Bible, katubitang 80 books apil ang Apocrypha. So first na siya nga gifriended English language. English na siya, puro na siya English tanan, pero 80 books pa siya to. Apil ang Apocrypha. Din 1537 AD, si Tyndale Matthew's Bible, the second complete Bible printed in English. Siya ang ikaduha na nag-printed sa English Bible, done by John Thomas Matthew. Roger, 80 books, the first English Bible translated from the original Bible language, Hebrew and Greek. So, siya ang second complete printed English siya, pero siya ang kauna-unahan nga nag-translate, nga gikan bitaw katong sa Hebrew and Greek. Diba, naabot to siya sa ang pinaka-origin is Hebrew, gi-translate sa Septuagint o Greek. Kini si Tyndale Matthews, ang iyang gibasihan ini niya is katong Hebrew and Greek, ang original nga manuscript, ang original scripture, ang pinakauna gyud nga kuan siyang gibasihan, dili tong Latin nga kay Jerome Bolgit. Kini si Tyndale Matthews kato yung original, pinakasugod. Then 1539 AD, the Greek Bible printed, the first English language Bible authorized for the public use books. So sa kini siya Greek Bible, the first English language Bible authorized for public use. Di allowed na siya, public use na ang English. So dati bawal pa to, kini karon public use na gyud siya tanan English, pero 80 books siya apil pang Apocrypha. Then 1560 AD, the Geneva Bible printed, the first English Bible to add numbers, verses in each chapter, 80 books. Ang Geneva, dati mangud ang Bible wala na siya mga verses o chapter. 1560, ang Geneva Bible ang kauna-unahang nagbutang og mga verses and chapter na siya. Like for example, John 3:16. Dati mangud wala na siya John puro lang na siya sunod-sunod. Pero ang Geneva Bible, sila ang nagbutangan na siya og chapters and numbers sa kada chapter. Pero tanan to siya kung i-box apil ang Apocrypha niya, ang Geneva Bible. Then ang Geneva Bible, the Geneva Bible became the Bible of choice for over 100 years. English-speaking Christian between 1560 and 1644, at last 144 editions. Dugay kayo gikan sa 1560 to 1644, so 100 years gid nga nag-flourish ang Geneva Bible. Over siya at least 144 editions, so daghang kayo no. Siya ang kanang choice gid siya kining Geneva. Examination of the 116 King James Bible shows clearly that the translator were influenced more Geneva Bible. So King James good ang naka-influence siya si Geneva Bible. Diri gid siya naka-influence than any other sources. The Geneva Bible itself retains 90% of William Tyndale original English translation. So kining Geneva Bible, original niya nga girating is 90% ato niya gikan kay William Tyndale. The Geneva in fact remained more popular than English than King James Version until decades after the original release in 1611. The Geneva hold the honor of being the first Bible taken America and the Bible Puritans and Pilgrim. So siya gud ang kauna-unahan nga mas na popular sa una, pero karon na popular sa to ang King James, di ba? Pero mas nasikat sa una kanang mga year ang Geneva. Tungod kay sila ang nagkuan sa Bible translation o chapters and verses og more than 100 years gid siya nga nagkuan. Then 1568 AD, the Bishop Bible printed, the Bible which the King James was revision 80 books. So ang King James gi-revise na siya sa 80 books. Gi-revise na siya, no? Then 1609 AD, the Douay Old Testament is added, the Rheme New Testament of 115, making first complete English Catholic Bible translated from Latin Vulgate. So kini siya ang first complete English Catholic, kay ang Bible man gud sa una sa Catholic nga gigamit is katong kay Jerome Vulgate, puro Latin. Pero kini siya 1609 ang Douay Old English siya ang kaunahan nga English nga complete English
Catholic Bible siya nga na siya English kaning nga version king siyang duay old kani siya kini duay Old Testament. Then 1611 didi King James Bible printed original in all 80 books. The Apocrypha was officially removed in 1885, leaving only 66 books. So 1611 officially giwala na ni King James ang apocryphal book, ang atong 14 apocryphal books. So ang nabili na lang yun is 66 books na lang sa King James version. So mo ni siya sa 1611. Then 1782 si Robert Alkin's Bible, the first English language Bible KJV printed in America. So siya ang kauna-unang nag-print sa KJV Bible sa Amerika, no? English. Then 1791 AD si Isaac Collins and Isaac Thomas respectively produced the first family Bible and the first illustrated Bible printed in America. Both were King James version and all 80 books. So si Collins both ni siya, no? Gyapon siya kanang 80 books lang gyapon pero gikan siya sa King James kani si Kwan sa then si Jean Atkins, daughter of Robert Atkins, the first Bible to be printed by a woman. So usa ka babae nga nagprint ng woman. Si Robert Atkins sabi siya sa pinaka first 1809 na pudi babae nga nagkuanan, no? Then si 1833 Noah Webster Bible, after produced his famous dictionary, Webster printed his own revision King James Bible. So nagprint siya gikan sa King James Bible, gi-revise niya ang King James, no? Ang Noah's Webster Bible. Then 1841 AD English Hisapia, New Testament, the early textual comparison showing the Greek and the six famous English translation parallel column. So na siya Greek siya pero naka-parallel gapon ay English, no? Naka-parallel. Then 1846 AD the Illuminated Bible, the most lavishly illustrated Bible printed America, King James Version with all 80 books. So 80 books siya katong kining Illuminated Bible. Then 1863 Robert Young, literal translation, often criticized for being so literal that it sometimes obscure contextual English meaning. So si Robert Young na po, no, na siya gikuan. Then 1885 the English Revised Version Bible, the first major English revision in KJV. So ang pinaka first nga revision sa KJV kining English Revised Version. So ERV. So ERV 1885 ni gawas ang ERV gikan sa King James. So 1901 AD American Standard Bible ESV, the first major American revision of KJV. So pinakauna nga revision sa King James, no? Kining ESV nga version. Di 1952 so RSV Revised Standard Version said to be a revision of 1901 American Standard Version through highly criticized. So mao gyapon, no? 1971 the New American Standard Version NASB, nigawas ng NASB, is published as the modern and accurate word-for-word translation of the Bible. So word for word siya, accurate word for word. Kining NASB, no? 1971 nigawas ang NASB. In 1973 AD the New International Version, so NIV, kanang paborito ng NIV, nigawas siya 1973, is published as a modern and accurate phrase for phrase English translation of the Bible. Phrase by phrase siya. In 1982, the New King James Version in KJV, New King James Version is published as a modern English version maintaining original style of King James. Then, 1990, the New Revised Standard Version NRSV, further revision 1952 katong NRSV ito, gi-revise na po siya sa 1990, criticize the gender exclusiveness. So na siya gender exclusiveness. So ilang giduagan. Then 2002, so ESV is published. The translation bridges the gap between the accuracy NASB and the readability of the NIV. So nigawas na diri ang ESV. Then dito na tapos ang mga modern nga mga translation na to. So muna siyang istorya, no, sa history sa translation kanong niabot ng mga nakalain-lain nga mga translation, kung unsa man imong mga paborito din karon nga mga translation sa Bible, naa siya history. So next atong hisgutan din na karon pa ang sunod pa nga mga kuan sa Bible, ang history pa sa Bible o about pa sa Bible, ang about nini.
So kung matingala ka karon nganong naanay na kay Bible na kay gikuptan niya kang na history sa likod niya na og kini mao ang history. So karon kabalo na ka ang sa ang history sa imong Bible translation. So ayo kalimot pag-subscribe para sa sunod pa nga mga video updated ka. Thank you.